Bilis! May ayun na aso, ayun o. Ayun. Nandun dali. Walo-walo. Walo-walo. Uy, nakita mo yung ahas? Oo. Nasaan na? Hindi ko na nakuhaan. Ay, bao! Kuna mga video. Ha? Okay, kuna mo na video. Wala na naman ako eh. Uy, may ahas. Walo-walo yun. Dali na. Ano? Ha? Yung may stripes. Ha? May stripes. Ito pa. Oo. John. Ha? Nawala na. Halika na. Ah!